Hello mga kabukid, welcome back. Dahil araw ng linggo ngayon, maghahan tayo sa gubat mga kabukid. Dadalhin natin si mga kabukid, si Upaw mga kabukid. Ako ang magdadala ni Upaw mga kabukid at saka si Zero naman mga kabukid. Si Kabukid Kian ang magdadala mga kabukid. Mga kabukid, ito yung unang sit up natin mga kabukid. Dito natin i-sit up si Upaw mga kabukid. Tingnan natin kung may lumalapit bang na alpas mga kabukid. Sige mga kabukid, magtago muna tayo. Nakadali tayo mga kabukid. Isang lalaki mga kabukid. Madali lang dumapo. Kunting huni lang ni Upaw mga kabukid. Hindi to matador na alpas mga kabukid. Ibabalik na natin dito mga kabukid kasi may kasama pa ito mga kabukid. Hindi pa lang lumapit nandiyan dyan sa puno ng lansunis mga kabukid. Sige mga kabukid. Yung pangatlong sit up mga kabukid kasi doon sa kabila wala nang nilipat ko na mga kabukid kasi wala nang dumapo mga kabukid. Hindi na sila lumalapit mga kabukid. Sige mga kabukid. Hello mga kabukid. Uwi na kami. Actually mga kabukid, isa lang yung huli namin. Kasi hindi yun dumadapo yung mga alpas mga kabukid. Panay huni lang sila sa sanga mga kabukid. At saka si Bimbo mga kabukid walang huli. Hindi kasi siya humuhuni sa gubat mga kabukid. Ayan tuloy. Napapagod tuloy si Kabukid Kian. At saka si Upaw mga kabukid, isa lang yung huli. Sige mga kabukid. Sa susunod din natin ang paghahunting mga kabukid. Hanggang sa muli mga kabukid. Paalam.